mahal. Problema eh. Sira na yung motor ko eh. Hindi mo ba lang ba sasabihin na miss mo ko at mahal mo ko? Inuna mo talaga yung problema? Kaya nga na-miss kita eh. Sira yung motor eh. Baka pwede palitan na natin ng bago to. Magkano bang kailangan mo, mahal ko? Mga 150. May maganda na brand new na yan. Ano bang pangalan nun? ADB or NMAX. Sige na. Mahal mo ba ako? Mahal na mahal kita. Miss na miss kita. Alam mo ba, gabi-gabi ako umiiyak dahil namimiss kita. Ako'y talaga pagtitiis ko, mahal. Dahil nandyan ka sa Japan. Sige. Mamaya nasa bangko mo na yung 150K ah. Huwag kang mambababae dyan, Erla. Wala akong babae. Ikaw lang. Kaya nga, balik padala mo na para makabili na ako ng motor. Basta wala kang isasakay na babae dun ah. Pag uwi ko ako lang. Maganda sa feature ng motor na to. Pag may ibang babae umangkas, naka-alarm. Video call naman tayo. Pagod ako eh. Nag-basketball kami ni Paring Boyet eh. Gusto ko lang makita kung asan ka ngayon. Asan ka ba? Asan ka? Chappy. Next time lang ha, Chappy. Paandarin mo yung blender nyo. Wala kami blender. Ito na lang. Sige. Jackhammer. Ano, okay ka na? Ang sipag mo naman, mahal kong Earl. Sige. Namimiss ka kita. Wala na akong madya-jackhammer dito. Bye-bye, mahal ko. Gusto ko talaga yung pera ha. Opo, I love you, mahal ko. I love you.